Nakaidlip na nga itong si Lolo Ruben at biglang dumalaw na naman sa kanya ang isang nilalang. Isang matandang nakasaka ang damit at maraming medalyong nakasabit sa leeg ang kumukumpas ng kamay niya na tila ba inaanyayahan siya sa kanilang lugar. Kitang-kita ni Lolo Ruben na ang baryong yon ay may napakaraming tao at lahat ata ay antingero at manggagamot ang mga nakatira. Pangalawang pagkakataon yon na siya ay nagulat at namangha sa kanyang mga nasaksihan. Pero mas namangha pa rin siya sa krus na hawak ng kanyang maestro. Naglalakad itong si Lolo Ruben kasama ang lalaking yon sa kanyang panaginip. Walang pag-uusap ang nagaganap habang papalapit sila ng papalapit sa baryong yon. Pagpasok niya dito, napansin niyang merong mga manggagamot na animoy gumagawa ng harang papaikot sa baryong yon. Kaya ang ginawa ni Lolo Ruben ay sinipat niya ang mga ito. Matapos yan ay nakita niyang napakaraming maiitim na nilalang ang nagpupumilit na pasukin sila. Meron din siyang nakitang mga nakahandusay na manggagamot na tila ba wala ng buhay ang mga ito. Tulungan mo kami. Tulungan mo kami. Pakiusap. Wika ng isang lalaki. Matapos yan ay biglang napabalikwas itong si Lolo Ruben sa kanyang pagkakahiga. Huminga ito ng malalim, uminom ng tubig at natulog na ulit. Maniwala kayo o hindi, pagkapikit pa lang ng mata ni Lolo Ruben ay naroroon na naman siya ulit sa lugar na yon. Animoy konektadong-konektado ang kanyang wisyo sa lugar na yon. Di niya alam kung nasaan yon, kasi sa buong buhay niyang pananatili dito sa amin ay hindi niya pa nakita at napuntahan ang lugar na yon. Ni marinig kila Lolo Enteng ay wala talaga. Doon din mismo tumatak sa isip niya na, matalinghaga ang lugar na ito. Kaya ang ginawa niya ay nagmasid siya sa paligid. Yung mga bata sa lugar na yon ay naglalaro, samantalang ang mga matatanda ay nakikipaglaban. Ruben, ilang siglo na naming ginagawa ito. Pakiusap. Tulungan mo kami. Ikaw ang napili namin. Sa kadahilan ng marami kang kaibigang engkantong matataas ang uri. Gusto man kitang tulungan, kapatid. Pero hindi ko alam kung saan ang lugar na ito. Sagot ni Lolo Ruben. Tahakin mo yung ilog di kalayuan sa kubo mo. May makikita kang bato sa gilid nun at usalin mo ang mga buhay na salitang ibibigay ko. Ipako mo din sa lupa itong medalyon habang inuusal ang 8 buhay na salitang ibibigay ko sa'yo. Matapos yan, iniabot ng lalaki ang medalyong yon na merong mga nilalang na may pakpak at ahas na nakaukit dito. Kulay ginto ang medalyong yon at napakakinis. Sa itsura pa lang nito, malalaman mo na talaga na buhay ang medalyong yon. Pagkahawak na pagkahawak dito ni Lolo Ruben, ay nagulat na lang siya kasi parang nandun na talaga siya sa lugar nung mga oras ding yon. Kinuha niya ito at isinilid sa kanyang bulsa hanggang sa naglakad na ang dalawa patungo kung saan nagaganap ang labanan. Marami ng buto ng mga manggagamot sa lugar na pinaglalabanan. Masasabi mo talagang napakatagal ng panahon ang labanang yon na hindi matapos-tapos.
iisa lang ang gustong protektahan ng mga manggagamot sa kanilang baryo. At yun ay ang punong nasa gitna ng kanilang tirahan. Hindi basta-bastang puno yon dahil ang punong yon ay mutya mismo. Buhay na mutya ang punong yon na pinangangalagaan ng matataas na uri ng engkanto. Ilang siglo na ang lumipas. Magkukwento na sana ang manggagamot na yon nang biglang naalimpungatan itong si Lolo Ruben. Umaga na pala at meron ng katok sa kanyang pintuan. Uy, Ben! Ano na? 7:00 na oh! Wika ni Lolo Enteng. Uy, Ben! Tara na! Mauubusan na tayo ng kakao eh. Dagdag ni Lolo Berto. Oh! Sarap-sarap ng panaginip ko eh. Mga storbo. Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos yan ay nagpainit na ito ng tubig upang makapagkape silang tatlo ng sabay-sabay. Naghilamos na rin ito at nagbihis ng pantalon. Gapasan kasi ng kakao nung mga oras na yon. Kahit hindi sila inanyayahang makigapas, ay makikigapas pa rin ang mga ito. Mapilit kasi itong si Lolo Berto dahil sa pinakapaborito niya ay ang kakao. Ayaw niyang palipasin ang anihan nito na hindi man lang nakakakain ng marami. Pagpunta nila sa lugar ay nakiusap sila sa may-ari upang makigapas. Pinayagan naman sila nito dahil sa kulang ang kanilang mga tauhan nung mga oras ding yon. Habang nakikigapas itong tatlo, ay merong umaagaw ng wisyo nitong si Lolo Ruben. Yung matandang manggagamot ay naroroon. Kumakaway yun sa kanya sa malayo. Hindi na niya muna ito pinansin dahil sa meron silang pinagkakaabalahan. Pagkuha ni Lolo Ruben sa isang kakao, ay pumasok sa isip niya ang medalyong nandun sa kanyang pantalon na hinubad kanina. Napangiti na lang itong si Lolo Ruben dahil nais niyang malaman kung totoo ang kanyang mga panaginip. Naging masaya naman sila sa kanilang paggapas ng kakao. Itong si Lolo Berto, sa bawat 5 kuha ng kakao, ay kumakain yon ng isa. Hoy Berto, pag nahuli tayo dito makikita mo. Ilibing mo yung mga balat niya na. Wika ni Lolo Ruben. Natapos ang araw na yon na naubos nila ang kota ng kanilang kakao na dapat kunin sa araw na yon. Nabayaran naman sila ng sapat at tama sa kanilang ginawang serbisyo. Sumapit ang gabi at inuman na naman ang naganap. Di na nagdalawang isip itong si Lolo Ruben na ikwento ang kanyang panaginip. Pagkakwento niya nito, namangha ang dalawa, imbis na magbigay ng opinyon nila. Paniwalang paniwala itong si Lolo Enteng at si Lolo Berto sa mga sinabi ni Lolo Ruben. Halos hindi na nga makasagot ang mga ito. Ben, magkwento ka pa. Wika ni Lolo Enteng. Teka, ano ba kayo? Panaginip lang yon. Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos ang ilang oras, sinamahan na ni Lolo Ruben itong dalawa papuntang ubos. Medyo mahirap kasing tumawid sa tulay na yon, lalo na kapag lasing ka. Kasalukuyang naglalakad itong tatlo nang nakaamoy itong si Lolo Ruben ng napakasangsang na amoy pagkalampas nila sa bahay ni Tikol. Di naman kuno-kunong aswang si Tikol, kaya nagtataka talaga itong si Lolo Ruben. Umikot ang kanyang paningin habang naglalakad sila ni Lolo Berto. Pagkatingin ni Lolo Ruben sa itaas ng bubong ng bahay nila Tikol, ay merong 5 nilalang ang nagpupumilit buklasin ang pawid ng bubong ng bahay at kasabay niyan
ang pagsisigaw ng mga tao sa loob nito. Teng, huwag kayong aalis dito ah. Dito lang kayo. Wika ni Lolo Ruben habang nag-uusal. Kinargahan niya muna ng puder ang dalawa upang maging ligtas ang mga ito. Matapos yan ay naglalakad na itong si Lolo Ruben patungo sa bahay nila Tikol. Naglalakad yun habang ikinakarga niya sa kanyang sarili ang baluti ng nanggagalit na apoy. Puder at bakod ay kasabay na din. Mahirap na. Malalakas ang aswang na yon. Wala siyang dalang kahit na anong gamit nung mga oras na yon, kasi maghahatid lang siya ng kanyang mga kaibigan. Di naman niya inisip na mangyayari sa kanya ang ganun. Matapos yan ay tumigil ang mga aswang na yon sa pagbubuklas ng bubong ng bahay nila Tikol. Nag-aangil ang mga ito habang nakatitig dito kay Lolo Ruben. Kahit wala itong dalang gamit ay tiwala pa rin ito sa kanyang sariling kakayahan. Ang tanging dala niya lang ay ang kanyang medalyong agimat. Di naman ito ginagamit sa kombateng pisikal, kaya wala pa din yung epekto. Meron siyang depensa, pero wala siyang taglay na opensa. Sumugod na nga ang mga aswang dito kay Lolo Ruben. Matinding kalmot ang inabot niya, pero hindi siya nito nasusugatan. Bagkus ay dumudulas lang ang mga nagsisitalasang kuko ng mga yon. Paulit-ulit ang ginagawa ng mga nilalang na yon, at nang makatsyempo itong si Lolo Ruben, ay nagbitaw ito ng malakas na tigalpo sa aswang na lumilipad. Napatigil yun sa ere, at walang sabi-sabi. Nag-usal itong si Lolo Ruben ng mga pangpakong dasal na namana niya pa kay Lolo Inko. Matapos makausal ng pamako, dito na merong kasabay na parusa ay binitawan niya ito. Bagsak ang aswang na yon sa lupa na nangingisay pa. Pagkumpas na pagkumpas ng kamay ni Lolo Ruben ay biglang umikot at pumuti ang mga mata ng aswang na yon. Gulat na gulat ang mga kasama nito dahil sa ginawa ni Lolo Ruben. Napagtanto nilang malakas itong antingero dahil sa kaya silang patayin ito sa pamamagitan lamang ng mga usal. Magpupulasa na sana ang mga aswang nung mga oras na yon, nang biglang lumitaw ang manggagamot sa panaginip ni Lolo Ruben. Meron itong dalang 3 buntot ng pagi na nasa iisang katawan lang. Nagliliwanag ang buntot na yon dahil sa sikat ng buwan. Pagtama ng buntot ng pagi ay tila ba lumiyab ang parte ng katawan ng aswang kung saan ito tinamaan. Nagsisisigaw ang mga yon habang tumatakbo papalayo. Matapos yan ay ngumisilang itong manggagamot at tuluyan ng naglaho. Yung mga tao sa loob ng bahay ay hindi na lumabas kahit anong katok dito ni Lolo Ruben. Tama naman kasi yun, kasi mapanlin lang talaga ang mga aswang. Hanggang sa umalis na itong si Lolo Ruben upang gisingin ang tulog na si Lolo Enteng at Lolo Berto. Hoy! Hoy! Gising na! Alis na tayo! Wika ni Lolo Ruben habang tinatapik niya ang mga ito. Agad naman nagising itong dalawa at pinagpatuloy na nila ang paglalakad papauwi. 1 oras lang ang lumipas at nakabalik na itong si Lolo Ruben sa kanyang kubo. Umidlip na ito at bumalik na naman siya sa lugar ng mga manggagamot. Ipinakita sa kanya kung ano ang nagaganap sa lugar na yon at kung bakit nila pinoprotektahan ang sagradong punong yon. Ayon kay Lolo Ruben, ang pangalan ng manggagamot na yon ay Sinag. Ilang siglo na silang nakikipaglaban sa lugar na yon, laban sa kampon ng mga panig ng nasa kaliwa.
Nagtulong-tulong na ang mga yon upang pabagsakin silang lahat. Ilang siglo na din ang lumipas nang maitayo ang lugar ng manggagamot na yon. Namuhay sila ng payapa sa maiksing panahon dahil sa mga hari ng engkantong itim na nais kunin ang punong itinanim ng Diyosa na gumagabay sa kanila. Napakaraming nagbuwis ng buhay sa hanay ng mga dakilang manggagamot na yon. Bata pa noon si Sinag. Kasalukuyang nag-aaral pa lamang si Sinag ng mga karunungan nung mga oras na ito. Wala pa siyang mutya sa kanyang pangangalaga, kaya itinuon niya muna ang kanyang oras sa pagtuklas ng mga aral tungkol sa pagyayabong ng mga pananim. Usal sa mga engkanto ang una niyang inalam. Hanggang sa lumipas ang 5 buwan at doon na nga nagkaroon ng digmaan kontra sa mga engkantong nasa panig ng kaliwa. Malalakas ang mga engkantong yon na kayang magpabulok ng laman ng tao sa tuwing masasagi o madadantayan ka ng kanilang mga anino. Meron din itong tigalpong taglay na kapag pinagtulungan ka ng 2 ay tiyak na kamatayan ang sasalubong sayo. Ang nais kasi ng mga engkantong yon ay panirahan ang punong ibinigay ng Diyosang tagapangalaga sa mga manggagamot. Lahat ng alam nila ay ibubuhos nila sa digmaan upang maitaboy ang masasamang puwersang yon. At dumating sa punto na magagapi na sana sila ng kalaban nila. Pero meron na namang tumulong. Engkantong merong katawang lobo at malalaking sungay ang nagbigay tulong sa mga ito. Halos maubos na ang panig ng mga dakilang manggagamot na yon. Mabuti na lang at napakalakas ng apo ng kanilang lugar. Napakalalim ng aral ng apo nilang yon at isa nitong gamit ang signum crucis na ipinamana pa ng mga nagdaang apo sa kanilang hanay. Halos mapalibutan na sila ng mga kampo ng kasamaan, pero di lang yon ang naging problema nila dahil ilang araw lang ang lumipas. Nagbigay rin ng karagdagang puwersa ang mga demonyong nasa impyerno. Wala na silang ibang paraan kung hindi gumawa ng ritual na merong gabay ng kanilang Diyos. Naglaho ang mga ito sa aktwal na mundo at lumipat sila sa dimensyon ng mga engkanto. 9 na araw ang iginugol nila sa ritual habang nagsasakripisyo ng buhay. Ang mga kasamahan nilang pilit lumalaban upang hindi masira ang ritual na kanilang naumpisahan. Matapos yan ay lumubog sa ilog ang kanilang baryo. Akala nila ligtas at payapa na sila sa lugar na kanilang nilipatan. Pero hindi pa pala. Dahil noong lumaki ang punong yon, ay tila ba nasundan sila ng mga ito. Doon ay nagpatuloy ang kanilang naudlot na digmaan na nagsimula pa sa aktwal na mundo. Si Ingku sana ang nag-iisa na lang nilang pag-asa, pero hindi nila yon mahanap dahil sa ikinubli ng tagapangalaga ng krus ng batis, ang aura ni Ingko. Si Lolo Ruben lang ang kanilang nahanap na merong potensyal na makipaglaban para sa kanila. Kaya noong napagtanto ng mga manggagamot na marami ng karanasan itong si Lolo Ruben, ay hindi na nga ito nagdalawang isip na magparamdam sa kanya. Huwag kang mag-alala, Ben. Bibigyan ka namin ng gantimpala kapag natalo na natin ang mga nilalang na yan. Wika ni Sinag. Kahit wag na, basta maging payapa lang kayo, ay lubos ko nang ikakasaya yon. Sagot ni Lolo Ruben. Papainumin ka namin ng dagta ng... Ben! Tulog ka pa ba? Wika ni Lolo Enteng.
Napabalikwas na naman itong si Lolo Ruben dahil sa ginawang ingay nito ni Lolo Enteng. 9:00 na pala nung mga oras na yun. Wala silang gagawin at tatambay lang sila sa kubo ni Lolo Ruben. Kakain ng kamote, saba at magkukwentuhan. Aantayin lang nila si Lolo Berto at mangunguha na sila ng mga pananim at bungang kahoy. Ilang minuto pa ang nakalipas, nakarating na itong si Lolo Berto. Kaya ang ginawa nila, naglakad na sila upang manguha ng saba. Uunahin nila ang saba kasi mga hinog na ang mga yon. Okay, grabe kinikilabutan ako. Wala pa ron sa mismong gera, pero parang nandun na ako, alam niyo yon, yung kaluluwa ni Lolo Ruben, nakakapag-astral sa ibang dimensyon, tapos makikipagdigmaan pa. So paano ba yan? Hintayin nyo yung 12 tsaka 13. Introduction pa lang to. Paano pa yung 2 episodes, di ba? Yun lang. Kita-kits tayo sa 12 at 13. Salamat.